Meron pa siyang malaking begonia. Tapos ako, basta mamaya na yan. Hi, I'm Aris, Plant Trippy on Instagram, and welcome back to my channel. So today, I'm here in Laguna, Microgrow Garden. Nakaladkad na naman ako ni Kimi as usual. Then we have Cindric here, nakaladkad rin ni Kimi. It's been more than a year since naka-visit ako kay Microgrow Garden, and now, meron na silang malaking garden compared to last year na nasa Robel lang sila. Now, gusto ko kausapin si Tita Ann, one of the OG halamanera talaga. As in, OG halamanera. And super fave ko talaga siya kasi ang dami-dami ko sobrang natutunan sa kanya lagi. So here's Tita Ann, owner ng Microgrow, and then we have Pat here. Pamangkin siya ng Tita Ann, and she's the one who's managing Microgrow, no? IG. Nagkakot kami dito is February. Tapos inabot na kami ng lockdown. So during lockdown, nagkakapot kami. Hinihingi kami ng permit para makalipad kami dito. So sobrang hirap talaga nang inabot namin during pandemic. Talagang ang hirap, siyempre close yung mga road, sinadadaanan mo. Tapos hindi pa ito gawa, katagalan pa rin kasi yung mga hardware sarado. So yun, tapos yung mga halaman ko hindi agad na yung mga net ko hindi agad nagawa. Marami na lusaw? Oo, maraming namatay. Marami ako namatay na halaman. Ultimo sa hoya na antitibay na, namatay pa din. Oh my God! Sobrang init.
So, sobrang init na itong summer. Yung net ko na 25% yung ano ko, yung shade ko lang, Mm. hindi kaya dito. So naglagay ako ng additional ano ko, net para ma-survive yung ano init. Pero tita, hindi ba ito mas mataas? Hindi. Mas mababa ba ito? Ano siya talaga, sobrang init dito. Hindi niya kinaya, so nagpadagdag ako ng additional net. Dalawang net yan yata. Sobrang init. So ang dami ko namatay ng huya talaga. Kasi kasagsagan ng init. Actually hindi lang huya, yung mga halaman ko talaga, ang dami kong namatay dito. Kasagsagan ng init, tapos pandemic pa, lockdown. Oo. Napahirap kami. Pag ano rito. So hanggang ano yan, unti-unti. Mhm. Ayun. Dito lang katatapos to, yung mga improvement ko dito na ano, tapos nagsimula na sa kabila. So right timing pala kami ng daan. Sakto to. Sakto Okay. kayo. So hindi pa, mabuti pala hindi pa kami nagpaka-atat na. Bisitahin na si Titaan. Kasi halos dito lang yung last week yung huling ginawa. This week ba? Ginawa yung mga benches na iba, no? Na inano. Kasi hindi natapos agad po talaga. Yung mga ano ko yan, hindi tapos pumunta rito sila. May punta sila Marky. Hindi pa to gawa talaga. Ito, ano pa to? Hindi pa pa yan. Hindi pa kami tapos. So right timing. Oo. Okay. Sila yung mga nauna na, ano yan, sila Sam, napunta sila rito, sila Ben. Hindi pa talaga gawang-gawa. Kasi gawa nga ng, ano, ng pandemic na yan. Yung pag-ano namin, parties namin sa hardware, napigilan, syempre, walang nagde-deliver. So yun, talagang wala to, hindi pa masyado. Hindi pa tapos sa tapos. So ngayon na lang natapos talaga. So yung kabila naman ng nursery namin ang sinisimulan doon, kabila. So Exciting yun. expansion. Actually sila partner pwesto na sila doon na ano, binigyan ko sila ng pwesto sa kabila. Itong batang to. Para sa retirement ng mami niya sa ano, sa hospital. So ikaw sabi ko, ano ka na, mag-business ka na para ano, kasi nakakatakot sa hospital. Ayun tita, actually, so pagdating namin dito, ako personally, sobrang ko tuwang-tuwa kasi ang laki-laki niya compared sa RBR. Sa Robel. Ay, sorry. Ang laki niya compared sa Robel. As in, sobrang laki. Siguro, doble ba? More. More ba? Hindi kasi, ang sukat kasi nung sabi nung ano doon, 400 plus. Pero parang kulang sa sukat. Oh, Ano. kasi parang dito parang hindi niya na-maximize yung space niya doon. Dito kasi maximize. Kasi So, yun, nadatnan ko na kasi yun eh, na ganun eh. So hindi ko na siya ma-improve. ayun. Wala na siyang room for improvement talaga. Natatnan ko na siya na may structure niya doon. So ang ginawa ko na lang doon yung mga pwede sabitan na idagdag, din na lang. So doon, dito, nasunod yung gusto ko. Na gusto kong ano, gawin. Garden Garden na siya, no? na garden. Gusto nga sana namin garden cafe, yun ang paborito namin yung pate. Space! Oo nga eh. Kasi ito, actually, ito nga space. Tapos yung garahe ko doon. Tapos, may isa pa akong garahe doon na papagawa for ano, kung bibili ako ng bagong sasakyan, may isa pang garahe doon. Tapos sabi ko, ganda-ganda lang nalipat. Kasi lang ano, parang emotional pa ako. Ayos na kami na Robel. Maghiwalay na kami nila Bichi, maghiwalay na kami, emotional ako. Tapos parang ang hirap anuhin, ang tagal namin magkakasama. Tapos ngayon parang nakakapanti na ako, happy na ako dito kahit nasa loob siya. Ang ganda ng location namin. Yun lang ano, daan ha, nag-iikot mo sila rito. Actually, na-experience namin yun. Pero kung Kaya sabi ko, naku hindi, maluog pa itong daan na to kasi sa amin sa barangay namin talagang grabe, mas masikip. at saka tita worth the trip siya. As in, super worth it. Actually, nabudol nga ako, di ba? Nabudol nga kaming lahat, di ba? Budol. Oo, pero grabe. At saka tita, sobrang happy na yung mga prices nyo is kung ano yung naiwanan ko last year. Yung pa rin yung prices nyo until now. Reasonable ano. Super thankful for that. As in, super thankful for that. Kasi yung kasi sa amin is ano, propagation. Siguro 85% propagation and then 15% is yung bili from other seller tapos propagate ulit. Kasi so ganoon naman para hindi masyadong ano yung price mataas. At saka hindi nyo naman yata nire-release yung mga binibili nyo from the other sellers. Pa-propagate. Propagate din yun. Yeah. So, Kasi di ba para naman medyo maka-afford yung iba na hindi maka-afford. Mababa na pagka napadami na. Ganoon naman. Kasi pagka yung ano, mahal o, mapababa mo na yan. Medyo ano na yung presyo, mababa na. Tapos ang maganda rito talaga yung, parang nakakreate na kami ng ano, microclimate dito. No? Tapos,
ang dami natutuwa sa aking sink. Sabi nila, kaya lang ang garden na meron sink sa ano. Actually, Kasi sabi ko plant din, may plant din kasi. hindi at saka minsan sa paghawak sa paso. Paghawak siya madumi ang kamay, tapos may hugasan doon ng paa. Tapos yung yun nga, hugasan ng kamay para malinis. So nagpagawa talaga ako ito. Sabi ko, siguro ang gandang naisip ko itong kahoy na to. Di-design ko yung hugasan ng tapos yung mga halalaman, ang dami nga tutuwa. O yan, hugas sila ng kamay, hugas sila ng hugas ng kamay. Ikaw, Pat, kumusta ka naman? Kumusta yung pagtatrabaho sa Microgrow? Kasi apparently, after you graduated, full-time ka na sa Microgrow. Kasi last year, medyo pasudput-sudput ka lang eh. Opo. Kasi ngayon, kumusta naman working here? Ayun, it's fun kasi relaxing din. Syempre, parang nature yung paligid. Tapos, thankful kami talaga kasi this pandemic is nag-boom talaga yung plant business. Tapos, yung IG namin is talagang sumikat siya this time. And so, very thankful kami ngayon sa plant community. Kami ang susupport. Tita, ano po message nyo para sa mga bagong naghahalaman? Ayan. Ano po message nyo? As in heartfelt message to them. Ano yung pinaka-importanting lesson na pwede nyo ituro sa kanila bilang one of our person na nililook up to? Sa mga bago, Mhm. siguro kailangan yung magbasa-basa din para alam niyo yung pag-grow ng halaman, yung mga cultural practices, like fertilization, plant diseases. So, tsaka magtanong sa mga marurunong na maghalaman. Yun. Kung ano yung mga crops din na interest na gusto nilang i-collect, dapat importante din yun. So ayun, tapos na kami sa Microgrow Garden. Namiss ko talaga si Tita Ann at saka si Pat. Actually wala nga si Myrtle pero nakapag-video call naman kami kanina. So anyway, ngayon naman balak naming tatlo libot-libot lang sa Laguna and see kung ano ma-offer na mga gardens na makita namin sa roadside.
Masaya ka ba? Sino ako? Oo. Ito mo naman yung kotse natin. Para tayo hindi magiging masaya. landscaping. Ikaw, masaya ka ba? Para, Yes! para magla-landscape tayo. Ganito kasi, masaya si Cindric kasi meron siyang giant fern, ayan all. Tapos, si Kimi merong dalawang malaking poinsettia, 300 each. Ay, 300, tama. 300 each. O, diba? Tapos, Hoya, huli ko sa may Hoya Hall pa si Kimi, meron pa siyang malaking begonia. Tapos ako, basta mamaya na yan. Meron pang ipisa na 250, ganyan ka nakarami. O, diba? Happy. Cindric, Yes. masaya ka ba sa call mo to date? Masaya ka ba? Super happy. Bakit? Lahat ng gusto ko na hindi usually na pinag-aagawan, nakuha ko Aha. at a cheaper price Aha. and good specimen. Hey. Yun. I guess yun yung key term eh, di ba? There's nothing cheap na naman. Pero yung you get what you're paying for. Yun. At saka meron siyang malaking Malaking giant Andropteris effect. 6 fronts siya, sobrang sulit niya guys. Like it's the best specimen there is, no? Ikaw, Kimi, happy ka ba today? Syempre! Bakit? Kasama ko kayo. Maximize Bakit? sagot. Charot! Hindi, kasi ano, parang nakakuha naman tayo ng good skill na plan. Ang daming apple na binili ni Tapos Kimi. ano, yung Hoya Hong Kong, yung talaga yung super na-enjoy ko. Kasi, mahal na rin yung mga Hoya ngayon. Most of them are also mga Hoya na nakukuha ko sa Manila. Mahal na rin sila. So, yung normal price kahit itong mga cutting nasa 400 na rin. 450, 500, 500. So, a Hoya na 200 is really a good price already. Tapos yung cutting na I only got for 75, which I doubt I will get in Manila. Diba? So, that's a good, it's a good buy. And, worth the trip naman kahit malayo. Kasi syempre, since malayo, kailangan And I guess it's the experience also of buying directly from Tita Ann, di ba? Yeah. The owner. Yung experience na yun. Yeah, kasi syempre iba pa rin yung ang sarap din ng kwentuhan with Tita Ann. Kasi she also told us how she transferred to her new garden. So also nice. Ganda-ganda na mo yun. Tsaka apparently dito pala talaga yung go-to place for landscape plants. Diba? Isa pa yun. Diba? As in like, yung mabibili mo sa Manila na hundreds dito, 30 lang or 35 lang. If ang hanap mo naman hindi naman mga aroys, good pa rin to go. Lalo na if marami kang landscape. So, ayun, we're done for the day. We're on our way home. Maingay si Waze. And then, di okay lang. As usual, ang goal ko talaga is makamura. And I think nakamura naman ako kasi nakailang halaman ako. Naka 6 plants ba ako? More? Basta nakailang plants ako. So, hindi ko ilalagay sa video na to yung haul. Siguro, gagawa ulit ako ng panibagong haul for November naman. So, next month, maglalabas ako ng November plant haul, which is also unexpected. Kasi, wala naman talaga ako balak bumili ng halaman this trip. Gusto ko lang talaga mag-vlog and makausap sila Tita Ann. Pero, napabili ako kasi medyo budol sila doon sa microgrow. And, ayun nga, sabi nga ni Cindric, close ko rin naman. Overall, happy naman ako. At nagastos ko lang is around 1,250 for quite a few plants na rin. So, I guess, goodbye na siya. So, that's it for today's video. If nagustuhan nyo, please give it a thumbs up. If you're new to my channel, welcome. Subscribe na rin kung natuwa kayo. Hit the bell button for notifications ng aking future videos. And follow me na rin on Instagram. I'm more active there. Talk to me there. Thank you for watching and happy planting! Ano ending ko? If you like my video, give me a thumbs up. Okay. Don't ask us, we're not vloggers.